Dyan lang oh, sa vulcanize, boss. What the fuck? Nandiyan na yung motor ko eh. Ayan guys. Bawal ang angkas. Kaya lakad tayo. Ayan guys, nandito pa ako sa loob ng Salam Compound. Oo nga magsara na ang Caloocan. Wala pa tong mga tropa pips ko dito. Tara guys. May dumadaan, medyo masikip dito sa ano na to, lugar na to. Kaya lalabas na tayo ng compound. So, yan. Wala. Ayan na. Papunta kami ngayon ng Caloocan para magpalit ng gulong for preparation para sa paghahanap buhay ng delivery courier Lalamove. Uy, bakal pala yun. Ba't mo binangga yun? Bangga yung semento, kala niya sako lang. Sino kasama? Kala mo sako lang yun? Semento yun. Andiyan pa. Bakit sasama si Arman? Sige. Maraming nagmamahal sa atin, gusto sumama sa Caloocan. Isa ito si Emil. Shout out nga pala kay Emil. Ayan. Ayan, tropa natin yan si Emil. Isa sa board of director ng Salam Brotherhood Riders Club. Si Bong, shout out kay Bong. At shout out dito sa ating kasama na si Sushi. Shout out din dito kay Abi. So yan si Abi. Oh. Saan din dadaan? Ha? Bawal mag one way kasi ano, naka best tayo. Mahirap maging pasaway.
Na-miss ko na talaga mag-ride, no, sa loob ng 3 buwan. Ngayon lang tayo uli umawak ng manubela. Grabe, sobrang tagal. Dati-rati sa loob ng 1 buwan ay 3 beses kami nagra-ride, no? 2 beses sa 1 buwan. So yan, traffic na. So okay pa naman ang X-Max sa singitan. Yan lang, medyo malaki-laki ang karga natin. Okay. So okay siya. Hindi naman siya ganun kahirap isingit. Okay. Now, we are here at Congressional Avenue. Recording. Ayan, andito na ako sa ano ba to? Corner Congressional Corner Mindanao Avenue. So malapit na tayo sa Muñoz. Traffic talaga. Grabe ang singitan. Yeah. Okay. Let's ride. Let's get a ride. Oops, minor tayo, minor. Performance. Grabe talaga sa performance tong Yamaha X-Max. Sulit na sulit. Ayan, slow down tayo, slow down. Ayan, malapit na tayo sa Muñoz. Slow down. Pagbigyan natin tong escape. Alright. Unconcerned ko lang talaga dito kapag dumadaan ako sa itong linya na to. Medyo gumigewang siya. Ano yun mga trupa? Ayan, medyo hindi pa naman maigpit dito. Motorcycle lane. So pwede ba tayo magsingit-singit?
One eternity later. Yan na to. Pakabit ko na lang. Pero dun daw ang kabitan eh. Wala dito. Kailangan daw ano, makina. Dito kunin ko na lang yan, no. 150. 36 60. Oh. Oh. Tapos malapad. Boss, kunin ko na. Ma'am. Magkano yung 36? 3650. Tumba yung motor. Boss, 140 to eh. Pero pwede pa yun sa 150, di ba? Oh, kasi maluwag pa eh. Na? Ma'am, kunin ko na yon. Ha? Hindi, ano daw, pangalawang traffic light. Ayan oh. Dito, dito. Kabit gulong. Di ba masagi yan? Alright. Kabit tayo ng gulong. Kabit, boss. Trabaho masyado ang pagtanggal ng gulong ng X-Max. Pagpunta kasi yung gulong natin
makapal yung brace eh. Makapal siya. Hindi, okay lang. Hindi, mag-idyan sila na paano? 150. Brace. Tinasa ko ng sakto. Palit mo dun. Bakit? Oo. Ikaw yun, singaw yan dyan. Pakita mo sa kanya. Boss, pag ganito palitan natin. Boss, pwede palitan to? Oo, delikado yan? mo sira yan eh. Sira, oh. Sira. Palitan yan. Tara ta. Nagkat ng dagayan. Buti hindi pinay kami. Sabi ko sa binili. Ayan. Kailangan natin bumalik dun sa binilihan natin ng gulong kasi inagat ng daga tong gulong na binili natin. Saan? Oh, may nanguhuli. May nanguhuli. Special Action Unit. May mga nanguhuli ng motor sa gilid, tsaka mga nakaparada dito sa Caloocan. Mga Special Action Unit. So bawal mag-park sa gilid ng kalsada. Nako. Oh, ipasok mo yung motor mo. Yeah. Pasok mo dyan, ha. Kailangan natin ibalik. Ma'am, yung gulong, kinagat ng daga. Yan o. Tingnan. Tingnan eh, nakita nung eh. Yeah, pati karton no, kinagat ng daga. Marami siguro daga dyan sa stock room nyo. Sayang yan. Ha? Oo, doon sa ano. Ha? Yun. Okay lang. Tatanggalin nyo yung balat nun. Oh, sige, okay lang. Tatapon din naman yan. Tropa ta. Kabila. Emilio. Aray. Go. Hindi, dyan lang oh. Sa vulcanize, boss. Sige, maglakad na lang ako. 2 beses na yan! Isa kang gago! Nandyan na yung motor ko eh. Pinalitan. Oh, sige. Ihatid mo na lang. Lakad lang ako. Bawal lang ang Sabi, paano? bawal lang ang Ayan guys. Bawal lang angkas. Kaya lakad tayo. Damn! Malayo-layo yun. Malayo-layong biyahe.
Dahil maglalakad tayo, bili muna tayo ng buko. May 10. One eternity later. Ayan, papadaan tayo sa Bristol Motorcycle ng Caloocan. Hindi na tayo titingin ng motor. Baka maingit pa tayo at makabili. Layo nun ah. Bawal ang angkas. Ngeng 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 ngeng. Weng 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 weng. Stress na, mag-alas-stress na. Tayo. Dito na. Ayan. Tingnan tayo. Sa wakas. Tanggal na ba? Wala pa. Woo! Kabin na, ikabit na. Layo na nilakad ko, nayupak. Ha? Oo nga eh. Kung hindi, mahuli ka dun. 1.5 pa naman. Ay, 5,000. Ay, nayupak na yun. Tutukuran natin. Grabe, pati pala tambucho tinatanggal. Oh. Trabaho. Nang? Oh. Puti.